Batak tayo, boss. Meron ako dito. Uy! Umaga na pala, pare. Alauna na eh. Alauna medyo na oh. Oo. Gusto mong gabi? Sos na ng gabi. Sino yan? Gusto pa niyong bumatak, boss? Batak tayo, boss. Boss, anong batak, boss? Boss, hindi kami bumabatak. Batak, boss. Tsaka, boss, bigla kang pumapasok. Boss, di ka pa Okay, naman namin boss. pinapapasok eh. Tawag ko ng polis. Boss. Sensya na po kayo, boss. Hindi, boss. Gusto ba niyo, boss? Hindi, Meron boss. ako dito. Ibang batak yan, boss. May dala ako. Tawag ako ng polis. Pasensya na kayo, boss. Ngayon lang to, hindi na maulit, Boss, ano boss. bang batak ng inaano mo? Ano ba yan? Ito, boss. Tatawag kami po. Batak. Ah? Iba pala yung anong ini... Batak yan pala eh. Yung ano pala eh. Batak pala yan eh. Batak eh. Batak yan, boss, hindi batak. Batak. Boss, magkano yan, boss? 10 peso lang, Luto boss. na kami, kanina pa kami 10 peso lang. Ano kunin na Bata. natin? Kunin natin, kunin natin. Ito ka pa pesa. Tara na, try na. Wala na, Takot ka eh. Tatawag.